Ngayon, Yan nga, oo, diba? Kita mo, binigalo ko sa anak ko. Ang laro ang baril kasi matagal na itong gusto. Nahihiya pa sila yan. Binibidyoan niya ako pero hindi niya ako binibidyoan. Yan, binibidyoan niya yung mga milesari, mga cellphone, yung saksakan, yan, binibidyoan niya. Kasi tinitignan niya kung ano yung kinukuha ko. Kala niya joke ko lang. Kala mo, hindi ko totohanin yung gusto mong baril lang. Yan, oh. Tama ang video sa akin, hindi na ako makukuha. Ano ba yan? Hindi na makikita yung kagupuan ko, charot lang. O yan. Ano, kala mo, hindi ito baril lang. Ano, ano to? Ano yan? Sa'yo ko yan, ibibigay, laruan lang yan. Kaya, ingatan mo yan, anak ko. Isang laruan lang po yan, baril. It's not a real gun, okay? It's not a real gun. Only toys. Oh, yan. Nasimbol ko po yan. Para alam niyo po. Oh, yan. Tapos, bibigay ko sa kanya pagkatapos yan habang nasimbol ko. Yan. Bibigay ko na po sa kanya. O, tingnan nyo ka lang yan. Surprise screen. Ang tagal naman. Uy, ilisan mo dyan. Pagal-bagal mo mag-ayos. Tapos na ako ma-voice over. Oh, ano ba yan? Ano ba yan? Baka naman, brother. Hurry up, pastor. Oh, yan. Ano? Nakikita niyo yung mukha ko. Oh, di ba? Tawa naman, oh. Tagal talaga. Bigyan mo na kasi. Bagal mo. Alis lang, ganin lang na. Toy. Okay. Tama yung anak ko, hindi marunong kumuha ng video, tinutuan ko mag-vlog. Yan, tagal naman. Yan, Dano. Yan, in-order ko po yan. Para kay Jarex. Dito mo lagay sa karton yan pag ayaw mo na maglaro, ha. Yan, surprise ko sa anak, balilan. Ano sabihin mo? Ano po?